May kayon padasen, iti na imas, ken sweet strawberry products, ijay, Mel, Pasalubong Center, ada iti, special strawberry preserve, special strawberry jam, fresh strawberries, fresh strawberry salad, ken adapay iti pure red wines, bugnay and cherry, made in Bauco, Mountain Province. Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, ijay lang last gate of Benguet State University. Mabalin pa'y nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at takas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasya lang sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Yan, Kakailans, maraming salamat po sa lagi niyong pagsuporta naman sa ating programa.
Pero eto muna, iba muna ako, Miss Jen. Yung ating panahon ngayon, kung napansin mo, pabago-bago yan. Iniisip ko lang, ano bang sikreto ni Kapitan Peter Wasing? Bakit sobrang aktibo ka? Madali lang yung ating sekreto naman yan, ano? Katulad ng ating Pau de Arco Herbal Capsule. Yan yung lagi nating iniinom naman para at least mapanatili natin yung ating magandang kalusugan. Ito ang inyong kapitan ng bayan, Peter Umawawang Wasing. And this is Miss Janlyn F., your real estate consultant, na nagsasabing, Sa Pau de Arco Herbal Capsule, kalusugan mo ay garantisado. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ating oras, alas 10:07. Magandang umaga po. Sa ngalan po ni Cap Peter Wasing, ito po ang usapang medical, usapang pangkalusugan. Of course, kasama natin, pakilala ko si Ma'am Cynthia. Good morning, Ma'am Cynthia. Good morning, Doc. Good morning po sa lahat ng ating viewers at listeners. Hindi po namin ito programa ni Doc. Programa pa rin ito ni Kapwasing. Kaya Ano lang ba po, nangyari? nakapila po siya doon sa module. So, hintayin po natin siya at hahabol din daw. So, pinakiusapan kaming simulan lang yung programa. Kaya ito, nandito tayo ngayon. So, pinipilit kong gayahin si Cap pero parang di ko kaya. Sige, di bale, I'll just be myself. So I'm Dr. Sua and this is the medical talk. Ay, bigla ko in English, ano? Oo nga, Doc. Ma'am Cynthia, since wala pa si Cap, pwede mong sabihin kung kanino o anong number sila pwedeng tumawag? Ibigay May ko text na lang, line po tayo. Ibigay ko na lang, Doc, yung ating text line. Gamitin muna namin yung text line po Oo, ng yung text itanong line kay ng Doc itanong Jose. kay Doc. Oo. So, eto po yung aming text line. Pansamantala lang po ito kasi wala pa si Kapwasing. Hintayin natin. 0946-014-0449. Ulitin ko po, ito yung pwede Text po line. kayong mag-text dito sa aming text line. 0946-014-0449. Para sa ating e-consulta o kaya kung yung mga gustong yung mga hindi makapunta sa ospital o mga clinic, kung may mga gustong itanong, mga karamdaman na pwede pa namang ma-manage o kaya pag sinagot natin, mag-guidean kayo ng konti, ay pwede nyo pong i-direct o kaya i-text ang mga tanong nyo dun sa sinabi ni Ma'am Cynthia. Kumusta ka, Ma'am Cynthia? Okay naman, Doc. At ikaw, Doc, kamusta ka? Wow, binalik ka agad. Ayos na ayos. We have a good last week. Marami pa rin mga pasyente. Siyempre, marami kasing nabubuntis talaga. Oo, Doc. By the way, Doc, ang amin pong Bioclone Capsule, ongoing pa rin ang aming promo pack. Okay. Ang 10 plus 5, available po sa lahat ng drugstores. Dito sa Baguio, La Trinidad, Mangkayan, Bugyas at Abatan. At syempre, ang aming RoboCaf tablet, 10 plus 2 at syempre ang Toro Capsule 4 plus 2. Ayun. So, Ma'am Cynthia, baka may tanong ka na nasa mind na may konti ka bang issues? Kumusta ka? Yung mga, parang may tanong ka kanina habang naglalakad tayo, pwede mo itanong sa akin para ma-challenge ako ng konti. Oo nga, Doc. Kasi parang napaisip ako doon sa may ibinato sa akin, Doc, na Oo, na question. tanong. Oo, ano yun? Oo. Positive but not infected. Ano ang ibig sabihin nun, Doc? In general, kasi alam mo yung, siyempre hindi natin ina-allude to sa COVID lang, ang common na ganyan na positive but not infected ay yung hepatitis B. Pwedeng carrier state kasi yung positive. Pag tinest mo yung dugo ng tao, and this is all about hepatitis B, they have positive for hepatitis B surface antigen but they are not infected. See, sa mga nakikinig, may diferensya po o may pagkakaiba ang ibig sabihin ng positive but you are not infected. See, parang nakakagulo, ano? Pero nandito tayo para i-explain. Doc, parang Oo. kahit ako naguluhan ako doon sa question nila sa akin na positive but not infected. Pero if you are positive, you are not infected but you can infect. See? So, may diferensya po
you are positive, you carry the disease agent because if you're talking about a test, no, kasi alam mo later on yan sa ating programa, i-develop nating i-explain sa mga tao kung ano yung mga test na yan, yung mga iba't ibang mga test yung na ating ginagawa sa lab of the laboratory. day, Doc. Oo, yung para sa lab of the day, no? Pero syempre kailangan yung ipa-interpret sa doktor palagi ang mga laboratory test. Hindi kaya kung minsan nakasil, honestly, Ma'am Cynthia, usually hindi kailangan kasing guluhin ng utak ng pasyente o ng bantay o ng kamag-anak kung may Doc. nababasa kayo kasi sa totoo lang, baka ma-stress kayo lalo. Kaya ano bang kasi syempre ang usually na nag-i-interpret niyan doktor lamang. In fact, kahit yung medtech, wala po siyang karapatan na kausapin ng pasyente at siyang mag-explain. Hindi po niya responsibility o duty po yun. Doktor pa rin ho. Even yung nurses Oo, Doc. At sometimes. lagi silang may disclaimer pag Oo. tinatanungan mo, bakit ito mataas? Bakit ito ganito? Ay, pwede po, kay doktor nyo na lang po itanong kasi hindi po kami allowed. Napansin ko yan na kay doktor na lang ko tanungin. Opo, Doc. Opo. Kasi minsan nag-o-observe ako sa ospital. Siyempre, sa ospital... May mga excited kasi, Doc, Oo. na pasyente. Gustong malaman kaagad kung, ay, bakit ito mataas? Bakit ito mababa? Ayaw nila ng thrill, ayaw nila ng suspense masyado. Oo. Ano? Pero suspenseful kasi talaga. No? Sometimes parang, halimbawa, magpa-positive kaya o magne-negative. Parang kala mo abangan ng susunod na kabanata. No? Parang So far, may... teleserye lang. Doc, batiin ko. Si sige. JP Martin is watching. Good morning po sa inyong lahat dyan sa sa Dangwa Station. Dangwa Station, okay. Available po kay JP Martin ang lahat ng product ng Aldrich, Pauliniment, Pau de Arco Capsule, Toro, Bioclone, lahat po. Puntahan nyo lang po si JP Martin Enterprises. Malapit po siya sa may CR ng Dangwa Station. Shout out din natin sa kaibigan natin kay Ma'am Glory Pritz. Di ba? Naalala mo? Oo, Doc. Ng Loyosens. Available din sa Loyosens tama, Pharmacy ang lahat ng Aldrich products. Tapos, syempre, batiin natin yung crew. Right now, sila Sir Dobby. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ano kaya nga magandang... Doc, batiin ko din si Jomar Estrera. Birthday niya ngayon. Happy Sir birthday, Sir Jomar. Happy birthday. Umakyat ka na at magpakain Actually, ka. hindi crew si Sir Dobby. Siya yata ang boss dito, pero mali yung statement ko yata. Ibig sabihin... Mga staff, Doc. Staff and crew. Pero nakikita... Doc, parang nasa aeroplano ka, ha? Oo. Ganun ba? Bakit diba, naman? Crew? Pag crew, parang aeroplano kasi yung dating. Oo. We're cruising around 35,000. Parang noon kasi gusto mo maging piloto rin. Ang dami mong gusto. Okay. Ano kaya... Mag-isip ka, Ma'am Cynthia, ng magandang pag-usapan kasi wala si Cap eh. Doc, kasi lagi kong eto parang napaka-interesting ito na pag-usapan, Doc. Kasi lagi kong sinasabi na pag mataas ang testosterone level, masaya ang isang lalaki. At yung kanyang partner. Oo. So, ano ang kahalagahan niya, Doc? Bakit kinakailangang i-maintain ito? Hindi lang doon sa performance niya. Napakahalaga, Ma'am Cynthia. Did you know that sa pagtuturo ko sa School of Medicine, 3 yung nakita ko sa pharmacology kung kailan napakataas ang testosterone ng isang lalaki, batang lalaki o even yung fetus. During the fetal period, habang ang bata ay nadidevelop, kailangan ang taas-taas ng testosterone level dahil kung hindi madedevelop yung kanyang pagkalalaki o yung male sex characteristics, no? Kaya napakataas. Tapos pagkapanganak ng isang bata, ang taas-taas ulit ang testosterone. See? Kasi kailangan ma-develop ng husto ang kanyang utak at yung pagkalalaki, kailangan mai-expression ng todo. Kaya pagkapanganak, ang taas-taas na naman. Tapos biglang magme-mellow yan, Ma'am Cynthia. Magbababa. Kaya yung lalaki muna, pagka-toddler, hindi muna wala yung mga expressions. Pero ang alam natin na yung erection happens even during the fetal period. Kahit nasa loob ka ng mama mo sa matres,
nagkakaroon na ng practice yung kanyang pototoy, no? May erection na ho okay, yan. Doc. In fact, minsan bilang sonologist, by the way, sonologist po ako, imager, hinihintay ko minsan na makakita ako ng erection sa isang fetus kasi minsan sa determination ng sex, kailangan kitang-kita mo yung caramentalis niya, yung genitalia niya, no? Oo, Doc. Oo. Now, ang ikatlo na napakataas, na napaka-importante pag adolescent, puberty period, pubertal period, yung magiging ganap na lalaki na siya, mga 11, 12, tataas na yan. Tapos, mamimaintain na yan hanggang sa 50. Magsisimula rin pong mag-dwindle or mabababa pag mga kahit 40 nga daw, sabi ni Guyton's Physiology of Male Reproduction, sabi po, nabasa ko, magsisimulan rin bumagsak ang testosterone. Kaya ang ibang kalalakihan kung minsan may mga pananamlay. Okay, balikan ko, bakit importante ang testosterone during the male reproductive age? Yung vitality, yung vigor, yung virility ng isang lalaki nakasalalay po sa testosterone. Kaya ganun siya ka-importante, no? Bakit nakaka-early rise ka? Alam mo kung bakit magana ang isang lalaki dahil sa kanyang testosterone. Bakit mataas ang kanyang blood level, yung complete blood count? Bakit kami ang nagdo-donate ng dugo? Kasi mas mataas ang aming red blood cells at hemoglobin. It's because of testosterone. Napansin mo yung mga ibang babae na, halimbawa, may cancer sila, walang ganang kumain, mababa ang level ng kanilang RBC o hemoglobin. Alam mo bang ginagawa ng doktor? Pinapa-injectan sila ng testosterone. Even so testosterone, Doc, yung ini-inject sa kababaihan. Kung hindi lang kababayan, lahat ng tao may sakit na walang gana, lulugo-lugo. Kasi ang pangit ng taong walang testosterone, walang vigor, walang vitality, walang napaka-importante, Doc, sa isang individual ang testosterone. Lahat, of course, sa lalaki, syempre, we cannot overemphasize the value na ang testosterone ay ang cause ng yung expression ng characteristic na bilang lalaki. Pero among other things, bakit palaban ang lalaki? Bakit nakipagsuntukan? Bakit siya palagi siyang sexual? May yung mahilig siya sa issue ng sexuality. Minsan SPO, nagmamasturbate. Ang dahilan yan, hindi niya kasalanan yon. It's because of the testosterone. Sa isang banda, maganda. Kaya ngayon ang makeup ng kanyang, yung muscle, yung mga bodybuilder, kung minsan kung gusto nilang manalong Mr. Universe, nag-i-steroid yan. Did you know that the classic steroid hormone is testosterone? Ay, talaga, Kaya Doc? kailangan ka rin kumain ng konting cholesterol because did you know that ang origin ng mga sex hormone ay cholesterol. Kaya hindi mo pwedeng sabihin hindi ako kakain ng mantika. O di siyempre, kung hindi ka kakain ng mamantika din, wala kang pagsusorsan ng iyong sex hormone. So kaya pala, na-notice ko, Doc, dito sa Highlander, na-notice ko na medyo mahilig sila sa mga matataba na... Yung pagkain, no? Oo, di ba? Yung mga karne ng baboy. Yung mga mga wat-wat. Oo, mga ganon, yung mga ano ba yung ginagawang pizza pa, ma'am? Oo, Doc, oo. Yung, sorry, nakalimutan ko bigla, wala si Cap kasi siya yung authority dyan, no? Oo. Yung kiniing, yung mga Kiniing, ganon, yung oo, mga, Doc, oo. tapos yung, alam mo, yung, kaya sabi nila, aphrodisiac yung, yung pinikpikan kasi nilalagyan nila yung pinausukang taba ng karne. Siya yun, Doc. Ano pangalan nun? Kiniing. Mahirap kasi pag medyo... Oo, parehas kasi tayong taga-baba. taga-Pangasinan, Pero Doc. syempre, adapted na tayo ng Cordilleran kasi nakatira tayo Pero sa... masarap yun na hinahalo sa pinikpikan, Doc. Minsan may nakain na kung yung parang ganun lang na nilagyan ng watercress at sayote. Oo. Diyan sa classmate ko, kila Kosalan, doon sa may likod. Parang oo. may nakain din ako, Doc, na ganyan. Hinahalo lang siya sa kamatis, tapos sibuyas. Masarap siya. Yung kaibigan namin, si Mia Kawed, yung husband niya, taga-Bontoc, si Sir Bong Kawed, doon ako nakatikim ng special na, na pinikpikan. So, Kasi napag-usapan natin yung testosterone, kaya parang dinirect ko. Pero anyway, ano yung mga ginagawa ng testosterone kung bakit yung muscle, yung blood formation. Kaya alam mo, pag anemic ang isang tao, ano bang binibigay? Testosterone. Para tumaas ang kanyang blood
level. Okay. Tapos yung vitality, kung bakit palaban ka, ikaw ay Kap, dumating na si Hello, Kap. Kap. Good morning. Ay, salamat. May Ayan mga na, tanong yung, na pala. kanyang Sige. text line. Ah. Dok, madami kaya tang babasahin. Sige, i-on mo na lang. So, good morning, Kap. Sige. Ay, i-announce mo raw. Okay. Ang text line ng ating usapang medical ni Kapitan Peter Wasing ay 0999-307-0649. Ulitin ko po, 0999-307-0649. So, Eto, yan Doc, po. may Oo. tanong dito. Sige, okay. Good day, Kap and Doc. Ako di masyadong kumakain ng matataba. Mapili sa mga pagkain, may nararamdaman ako. Bakit po yung iba na kilala ko walang arte sa mga pagkain, ang lalakas at ang sisigla nila po? Thanks. Yeah. Sa totoo lang, ang talagang key kung bakit healthy ang tao, yung genes. Ang swerte nila at nakamana sila ng magandang genes. Tapos, kaya minsan kinukumpara natin, bakit siya? Kahit kain ng kain, ganito ang itsura. Hirap po talaga yung ikumpara ang sarili, ano? Pero kung kayo ay high risk talaga, syempre pipiliin mo po ang healthy na pamumuhay. Kasi alam mo na yung pinagmulan mo, yung minana mo. Di ba you cannot change your parents? Kahit anong gawin mo, Ma'am Cynthia, di ba? Syempre naman, Doc. So, hindi ka po pwedeng mamili din ng nanay at tatay. Kaya kung ang nanay at tatay mo ay may high risk na maging high blood, may sakit sa puso, medyo pipiliin mo talaga na hindi ka kakain ng mga, yung mga sinful, yung mga magkakos ng sakit. Kaya yung iba, wag na mahirap ikumpara talaga sa sarili, pero nakikita natin, yung iba kasi, kahit na kumakain ng maraming carbohydrate o cholesterol, like rich food, trabaho naman ng trabaho. Tingnan mo yung athlete, halimbawa si Michael Phelps, halimbawa noon nung nag-champion yan sa Olympic, gold medalist, di ba, na-feature yung mga kinakain niya, ilang itlog, ilang ganyan. Talagang voluminous, pero dapat lang kasi magsiswim siya eh. So, dapat, Doc, kung ganyan, di habang binata at dalaga pa yung isang individual, pwede rin silang mamili ng mapapangasawa nila. Halimbawa, good genes. Wala siyang, magandang genes, magandang Ipapunta mo sa akin at kunan ko ng executive check-up yan. Actually, yan din. Totoo yan. Seriously speaking, kung gusto yung ang progeny nyo healthy, then pumili po kayo ng healthy. How? Certification ng doktor. Bakit? Lalo na kung talagang may DNA study pa tayo, history taking, may mga paraan para ma-determine. Huwag lang sila magsisinungaling, syempre. Pero kung minsan indirectly, pwede mo kasing tanongin, ano ba nangyari sa tatay mo, sa nanay mo, anong mga sakit nila? History taking na po yun. Oo. okay. And then malalaman mo na, high risk ka po, sir. Kung ang nanay at tatay mo diabetic, malamang mamanahin po yun. Kung may history ka ng cancer, something like that po. So, dapat pala, Doc, pag may mga history ka ng mga sakit-sakit na mga mahirap gamutin, dapat mag-ingat din. Kaya sila na po yung pumipili. Pero talagang may mga iba na ang ganda ng genes sila kahit kumain sila ng ang dami-daming maasukal, kahit carbohydrate, no, matikabo. Pero para sa akin kasi pag ginamit mo, pag ipinasok mo sa katawan mo, gamitin mo yung calories. Parang law of supply and demand din yan, Ma'am Cynthia eh. Hindi mo napansin kung bakit yung tinatawag na horsepower? Ano bang pinapakain sa horse? Sige nga, tanungin ko kayo. Ano bang alam nyo na pinapakain sa horse kaya ang lalakas nila? Kaya ang Di ba tawag mo, Doc, yung yung kinakain lang molasses. niya? Oo. And molasses is a sugar cane. And sugar cane is what? Carbohydrate. Kasi ang totoo na energy So galing kaya pala, sa Doc, sugar. Pag medyo nahihilo ka, kumakain ng chocolate Tsokolate yung o kaya iba. mga candy naka-ready. Parang sikap, lagi ko nakikita na kumakain ng Nagke-candy siya. chocolates. Oo. Kaya example siya na alam na niya yung mga dapat gawin, no? Oo nga. Kaya ang isang sekreto kasi ang pagkain ng utak po, sugar po. Yan yung emergency. Pagka nabawasan ng sugar yan, ang mangyayari po, mag-aano po kayo. Mahihilo, papawisan ng malamig, yung mga hypoglycemic, to the point of having seizures, in fact. Yung parang epilepsy, yung mangingisay, no?
Oo, Dok. May Oo. nakita ako na ganyan na kasabayan namin sa jeep. Bigla na lang siyang nangisay. Alam mo, Ma'am Sinjel, kaya nung bata ako, palaging sinasabi ng nanay ko, kumain kayo ng breakfast because it's the most important meal. You cannot go to school na wala lang laman ang tiyan. Dahil paano mo kakargahan ng utak kung walang laman ng tiyan? Kaya don't miss breakfast. At saka, Dok, kasi pag kumukulo yung tiyan, di ba, pag hindi ka nag-breakfast, kumukulo yung tiyan, Tapos, nababother ka hindi Oo. ka makakonsentrate hindi pag ka nasa makasagot loob sa ka ng tanong. klase. O di anong sasabihin ng teacher, di ba? Parang sorry. Baka sabihin ng teacher, ganun ka. Di ka kumain eh. Di Oo, ba? Doc, oo. Tamo. Kaya para sa akin, yun ang armas mo, yung kumain. Dahil wag na yung mga faddish diet. Hindi na, siguro kung may special kang ginagawa, nababagay ka sa special diet. At syempre, Doc, kung kailangan natin ng kumain sa umaga, syempre kailangan din natin ng isang magandang food supplement. So si Pau de Arco capsule, mainam po siya kasi meron siyang quercetin na ang quercetin is anti-inflammatory o di po kaya ay si Bioclone capsule, meron siyang B-complex, vitamin C at zinc, Galing ni Ma'am pangpalakas ng Cynthia. katawan. Sige, okay. So, Ma'am Sin, baka may dapat kang basahin na sa ating Oo nga, Doc, konsultasyon. Okay? At talaga tuluyan ng binigay ni Cap. Okay, Cap, magpahinga ka lang at napagod ka sa pagkuha ng modules. Ito, Doc, yung message nila. Good Yes. morning, Cap and Doc. Adan morning. Bati Sorogate, dito'y Philippines. Kayat ko ngamin nga practice NT celibacy, nem kayat ko nga adati kids ko. Thanks. Oh, well, technically, you can talk about that sa yung gynecologist. Kung sasadyain na may paraan, pag may gusto nga may paraan, hindi naman po subject yan masyado sa ethical concern. Although may ethicality yan, ang surrogacy kasi yung kukunin yung egg mo, kasi celibacy, medyo mahirap talaga yun, no? Celibacy is hindi ka magkakaroon ng sexual contact and yet gusto mo magka-baby. So, ang mangyayari, i-harvest yung egg mo by, madaling gawin na yan, marami nang gumagawa niyan. Harvesting lang, step by step na sasabihin ko, harvest, o di nakatago na yon. In fact, kung sa Pilipinas, wala pa akong alam, yung frozen egg, yung if-freeze yung egg mo, itatago. Pero right now, ito yung practical. Kukunin and then kukuha ng donor sperm. Siguro, kung may makausap ka, siguro magpa-apply ka, siguro mag-ano ka sa Facebook. Halimbawa, the search is on for the father of my child. Sabihin mo siguro. And then sa Facebook, siguro meron ka ring konting requirement. Halimbawa, must be. Halimbawa, tall, dark, and handsome. Pwedeng description yun. Parang si Doc, Oo. yung may-ari ng isang perfume, si Joel, siya, di ba madami Sperm siyang niya, tapos mga anak. egg ng ibang, tapos syempre, maganda yun. Napakadali nun kasi mismong yung babae na ang nilagyan ng artificial insemination. Pero sa kanya kasi, kung babae yung nag-text, going back sa kanya, Oo, Doc. yung egg niya, iba ang, kung gusto niya, ma-practice pa rin niya, parang immaculate conception ang dating. So, hindi ka rin mag-contact. Tapos, test tube yung pagmimitin yung sperm and egg. Tapos, may mga tayo dito, infertility expert dito sa Baguio. Pero, depende sa acceptability nila sa concept, And then, ikaw mismo rin ang mga anak in the future. Why not? Actually, Oo, Doc. walang imposible. Tapos yun, Doc, makakapili ka na ng magandang genes. Yes, kaya ikaw, kung may napupusuan ka o baka may kaibigan ka rin, minsan may mga sitcom na gano'n ang sinasabi, yung kaibigan nila mismo, o kaya minsan may mga requirements sila, halimbawa, dapat PhD. Halimbawa lang, Doc. no? So kahit pala, Doc, medyo may edad na, kung gusto mo ng ganyan, makakapili ka rin, halimbawa parang pang Miss Universe yung kanyang beauty. Ganon. May edad, basta for as long as ma'am nagre-regla at may egg. Pero halimbawa, you are 45, pero medyo delikadong magbuntis. Yun yung surrogacy din talaga. Ang ibig sabihin, ibang matres ang yung uterus for hire.
Di ba na-feature yun sa mga docu-series, sa mga TV noon? Oo, Doc. Oo. Dahil may mga internal arrangements po tayo. Pero syempre, may legalities din yan. Siguro pag-uusapan yan nila. And actually, kung wala tayong law pa dyan, kaya nakahang yan. Parang nung una, wala pa tayong cybercrime law. Pero ngayon, meron na. Pero yung tungkol sa fertility issue, medyo wala pa tayong laws. Kasi ang issue dyan, Ma'am Sin, baka mamaya yung nag-donate, hahabulin siya ng support. Okay. Kailan magpirmahan sila? Kasi Oo, kailangan oo, si oo. Attorney Avila dito Ah. para yung surrogacy, para ma-plancha. Doc, may question dito. Galing sige. kay 83, sabi niya, kapakidamag man no agpay subaka no nga saan nga makaputot, ti lalaki nga saan nga nakugit. Ti Hindi pa rin. nagkunakot makaputot latta. Doc? Hindi. Ang gugit ay tinatawag nating pinifree nga yung foreskin. Ang dami pong supot po na may anak. So hindi po requirement yon for as long as meron kang nilalabas at kaya mong una muna yung erection, tapos una muna syempre may partner ka, and then you do the process, you do the sexual act, and then you can inseminate naturally. Then therefore, hindi requirement. Actually kasi ang pagiging Bakit, tuli Doc, ay... ito yung question Oo. ko. Putulin Oo. lang kita. Okay lang. Bakit mahalaga na makugit ang isang Ayun. lalaki? So ibang aspeto naman yun. Ma'am, Oo. yung kalinisan kasi saka para mabango si Pototoy. So kasi okay. pagka nakakulob yun, mabaho kasi naiipon po yung glandular secretions, yung puti-puti na kupal ka. Sabi, di ba? Alam mo yung kupal ka, sabi, kupal po yun, yung puti. Mabantot po yun, maantol. Doon ba kinuha, Doc, yung Oo. term na kupal? Yung maantol, yung parang may specific na, pero malay mo, sa ibang babae, gustong-gusto rin yung amoy na yon, yung pheromones, no? Hindi natin masabi, iba-iba din. Pero anyway, importante kasi pwedeng magtago yung mga bacteria doon na viruses, tapos biglang, halimbawa lang, yung lalaki medyo may ibang partner, tapos pumunta siya sa asawa niya, yung nakatago na yon sa kanyang supot, ibibigay niya doon sa kinagabihan. O di na bacteria virus yung asawa niya, ngayon, kaya may cervical cancer. At Doon saka STD. nag-i-start, Doc, yung mga sakit-sakit. Risk factor lang po yan. Siyempre, Oo. kailangan muna nakikiniig siya sa may bug. And then, dahil hindi nalinisang mabuti kasi supot nga, so na-deflect ng konti yung tanong ni Ma'am is yung kahalagahan ng Kugit. tuli or Oo, kugit. Doc. Pero yung going back, basta yes, sure kita, sir, kahit hindi ka tuli, you can have putot. Okay. Okay? Doc, galing naman kay 93. Ang sabi niya, follow up, Doc, I'm a man. Madik lang nga maging committed to someone. Idol ko nga ni Queen Elizabeth the first. Thanks. Can you, medyo ng konti. So, man siya, pero ayaw niyang Maging committed to someone. to anybody, either Doc. male or female. Tapos, ba't biglang may idol? Sorry, Sabi ano sa niya, tingin mo? ayaw Sorry. daw niyang maging committed to someone. Idol niya kasi si Queen Elizabeth the first. Thanks. Bakit, ano ba siya, non-committed din? Well, kung yun ang decision niyo po, at mayroon kayong mga idol o parang hinahanga ang mga tao, then you can live with it. O kaya Eto, Dok, wala yung nagtanong kanina Oo. ng yung sabi niya, adan ba ti surrogate dito yung Philippines? Gusto niya siguro, Dok, dito sa Pilipinas gawin yung... Meron yan, pero hindi siya institutionalized yata. Ang ibig sabihin, hindi po siya, parang it's between you and me. Halimbawa, you can talk to some people and then they can arrange for you. No? So parang yung sinabi mo nga, Dok, na baka mamaya ishabulin nila doon sa May mga implikasyon, tama, Oo, ma'am. sa obligation niya. Halimbawa, kailangan klaro yung rules natin na yung magdo-donate ay hindi mo babalikan na sabi mo, oy, ama ka nito, tapos yung pampakain, ganun. You cannot do that. And then, Kailangan dapat, ng support, ganoon. hindi rin, baka mamaya magbago, sabihin niya, oy, akin yung batang yan, biglang hindi na ibibigay sa'yo.
Pero why not? Ang gusto kong So, sabihin, madami din wala palang tayong loss. complications, Doc, Ay, oo. pagdating Kasi sa mga ang ganyan. tao ang tao kasi complicated na ano na hayop ay ano parang complicated na creature, kaya kailangan klaro lahat. Siguro kung may kasulatan na ikaw muna ganito. Ano ko lang, naisip ko lang kasi hindi nga institutionalized, hindi naman, pero hindi rin sinabi ng gobyerno na bawal gawin yan. Oo, Doc. Hindi siguro yung simbahan to a certain degree, sasabihin nila, hoy, ano yan, hindi yan kang surrogacy ka. Pero sa totoo lang, marami na rin nangyayaring surrogacy na yung internal arrangement, nasa pelikula na ang mga yan. Oo, Hindi yan imposible. Pero So- hindi siya institutionalized, meaning hindi yung parang may pupuntahan kang lugar, magpapasor, ay, ano kaya, maganda yata yan. Kung ganun, itayo natin yan, yung surrogacy center. Pero later on, pag itinayo mo na yan, tapos naka-advertise ka, ayan na yung gobyerno, papasokan ka niyan. Sasabihin nila, ito yung rules, ito yung rules, ito yung rules. Pero sa totoo lang, you can make your own rules. You can just talk to somebody. Like for example, kung papayag si Ma'am Cynthia na siyang magdala ng anak nyo, then tapos na usapan. Pero dapat sa bandang huli, hindi magbabago isipan ni Ma'am Cynthia na baka mamaya kunin niya yung baby niyo samantalang hindi naman niya egg or sperm ng asawa niya. Ibig sabihin, siya lang ho yung maraming forms po ang surrogacy, kaya baka So, nalilito po nakalink kayo. pa rin siya, Doc, sa question ko kanina kung Yes. gaano kahalaga yung testosterone. Kasi kung Mm. kung wala ka ng testosterone, hindi ka din po pwede yung sa surrogacy. Siyempre, kailangan yun sa overall sexual health, mental health, lahat po ng klaseng health, nakadepend po siya sa hormonal. At ang testosterone is a klase ng hormone. Nagkataon lang na yan ang pinaka-major na hormone ng lalaki. Ang babae, estrogen po, yung ano tawag doon, equivalent ng Oo, testosterone Doc. sa babae naman, estrogen, na nakikita sa mga supplements din. Actually, Doc, meron kami si Toro Capsule. Nakakadagdag siya ng testosterone level. So, mainam po siya kasi, food supplement siya. So, wala siyang overdose. Walang red eyes. Pero ang isang tanong ko lang, yung sa babae, meron ba kayong supplement na pwede rin? Kasi ang phytoestrogen, ma'am, o kaya kung nakikinig yung Aldrich, mag-prepare din kayo ng parang pambabae din. Bakit hindi in the future? Wala, Doc. Sa ngayon, wala pa. Actually, si Toro, intended lang siya for male. Although nagkataon lang na may mention nga po ako na ang dahilan ng libido ng female, ang cause kung bakit frigid sila, frigidaire, para silang cold sa sex, is mababa ang testosterone level nila. So, eto na, Doc. May final question yung C93 kanina. Sabi sige, niya, final question, Doc. Spoiler alert. This is psychological matters. Doc, mamati ka kun kuna ni Carl yung shadow self. Can anya ti thoughts mo ditoy? Thanks. Pakiulit, si Carl Jung, meron siyang theory on shadow self. Oo, Doc. Mamati ka kun kuna Naniniwala ni ba Carl ako? O sige, yung... pakitagalog mo naman. Naniniwala ba ako? Ganon? Naniniwala ka ba Oh, doon sa sinasabi ni Carl Jung Na- shadow self? Ano ang thoughts mo dito? Hindi ko masyadong alam. Pero ang ibig sabihin ng shadow self, parang ikaw, ma'am, dagdagan mo yung shadow self. Hindi ko alam kasi na belief o kasabihan niya ni Carl Jung. Parang tinatago niya siguro, Doc, yung tunay niyang damdamin. Halimbawa siguro, Shadow siya? self. Baka naman LGBT siya. Parang gano'n. Okay, meron siyang Kaya nakatago siya. siya. Parang hiding in myself o kaya Oo. shadow self. Okay. Shadow, okay. May ganon. Pwede kasi ang isang tao, hindi niya ilalahad. Pero privacy niya yon o karapatan niya yon. Di ba, bawat tao naman may sinasabing sekreto o skeleton in the closet. Hindi lang sa kasarian, pati sa mga immoralidad o kaya even sa mga, malay mo, tinatago mo yung tsokolate. Bawal kang kumain ng tsokolate pero buksan yung Nakatago cabinet siya. mo, nandun lahat yung tsokolate mo. So hindi mo pinapaalam na kumakain ka nun.
bawal ang salt pero secretly pala. Parang ganun po. It can really happen. Why not? I mean, sa dami ba naman ng tao sa balat ng lupa, iba-iba eh. May iba naman gustong iladlad lahat o isiwalat lahat. Sila yon. Kaya nga to each his own. Tapos, eto Doc, sabi niya, Doc, recommend mo ba ti ivermectin nga agas ti COVID? Oh my God. Thanks. Nahirapan ka ba, Doc? Nahirapan ako dyan kasi ang ivermectin ay hinunguna hindi approved sa Pilipinas yan, pero eventually na-approve siya sa FDA as an anti-parasitic sa human. Now, unless na that is really for human, then you may take it as anti-parasitic. Now, ang tanong is, as a doctor kasi we should recommend judiciously kung ano yung tama, yung accepted. Nagkataon ako po yung doktor na naniniwala po sa clinical practice guidelines, pero pwedeng yung personal ko, hindi ko po isasali. Okay, halimbawa, pwedeng katoliko ako pero naniniwala po ako na okay lang magpa-ligate, gumamit ng condom kasi at the end of the day ay kung ikabubuti ng tao yon, hindi magkakasakit, ganun din po yon. So ang sagot, hindi po siya approved na anti-COVID po siya. Okay, Doc. Sa Sana po 93 protocol. na sagot ni Doc ang inyong mga katanungan. Parang... Although, may dagdag lang ako, may naniniwala na mga doctors, na grupo ng mga doctors na pwede daw siyang gawing prophylaxis. Kasi parang yung anti-parasitic property niya, pero kailangan pa natin ng maraming study kasi bilang isang doktor nga, evidence-based tayo. Pero kung halimbawa lang po, uminom ka ng ivermectin, hindi naman mataas po yung side effect ng ivermectin. Saka kung paisa-isa lang naman, at kung ang purpose mo nga ay para magpurga, then why not? Pero, so, ibig sabihin, Doc, pag uminom ka ng ivermectin, may tendency na mapurga ka din. yes, kasi talaga naman pampapurga yung ivermectin eh. Na-approve na siya sa Pilipinas bilang isang pampurga. Di okay lang pala, Doc, na uminom ka kung kung iniisip mo na madami ng bulate sa loob ng tiyan mo, di pwedeng inumin yun. Tapos baka may crossover siya. Ito yung baka, yun to may mga, although hindi ko pa totally nabasa, na kung ang virus ay isang parasite, di baka yung theory lang, parang may pagkapiloso po, di kung parasite ang parasite tulad ng mga bulate, parasite din naman yung virus, o di ibig sabihin may crossover siya. Yun yung malapiloso po na sagot. Pero pag technical, yung biochemical, yung talagang mechanism of action, hindi po directly na nakakapatay ng virus. Kagaya din po nung ano yung nauna na napabalita, hydroxychloroquine, 'di ba nung kasagsagan ng kasagsagan ng COVID noong 2020, ang iginamot nila ay hydroxychloroquine saka yung azithromycin. Pero sa totoo lang, pag sa diretsang salita, hindi naman po antiviral ang mga yan eh. By the way, until now, wala po tayong antiviral. Yung remdesivir, acyclovir, mga vir na yan, pero hindi sila 100%. Unlike antibiotic, talagang mamamatay po ang bakterya. Kaya salamat kay Fleming at na-discover niyang penicillin. Kasi, Doc, pati yung sinasabi nila, nabasa ko lang na si Actimera, di ba, yun parang nung na-formulate siya, is ngayon ginagamit nila para sa anti-COVID. Pero noong finormulate nila yun is para doon sa rheumatoid. So ganun. Ang isang analogy ko rin, Ma'am Cynthia, didn't you know that ang Viagra ay initially inimbento para sa chest pain? Kasi yung taong nag-chest pain, sumisikip ang dibdib kasi nawawalan ng daloy ng dugo ang puso. Pero did you know na nung ininom nung ini-study siya, ibang nadaluyan na dugo, kaya ang nangyari yung Viagra na para sa sakit sa puso ay naging panggamot sa erectile dysfunction. So, sa tingin ko, analogy yon, yung ivermectin siguro baka in the future, parang yung halimbawa, minoxidil is antihypertensive, pero ano ngayon ang gamit ng minoxidil? Para hindi ka makalbo.
Oo, Doc. Oh, oo. ito pa, yung Cytotec. Alam niyo ang Cytotec ay usong-usong pampa-abort ng mga tao yan, sa mga nakikinig na ng Oo, abortionist dyan. naririnig Okay. ko yun, Doc. Ang Cytotec, misoprostol, ay gamot para gamutin ang ulcer. Pero dahil may prostaglandin property siya, biglang magko-contract yung matres, kaya makukunan yung babae. So parang sa tingin ko, I think nasagot ko ang tanong, tuwan-tuwa ako. Oo, Doc. Yung ivermectin. Kasi parang ganun po, hindi ho lahat ng gamot may specific. Kasi nga, hindi nga perfect ang medicine. Actually, Medicine Doc, is not an meron exact at meron science. siyang yung Crossover, side niya, effect, maganda. magiging maganda. For example, may maganda rin kabubuti, kaya kung minsan ang habol mo yung side effect. Glutathione, for example. Ano yan? Antioxidant yan. Pero may side effect siya, maging maputi ka. Pampaputi. So anong ginawa ng mga tao? Kahit ang ganda-ganda ng mga pangatawan nila, nag-glutathione sila. Pero ang habol nila, pumuti man lang. Oo, Doc. Kasi tamo? yun yung side effect niya eh. So, may mga gamot pala, Doc, na magaganda yung side effect niya. O parang itong ano pa? si Toro Capsule, di ba? Sabi mo nga, Doc, maganda yung side effect niya. Na sa tingin ko hindi siya side effect. Man talagang effect yun. Yung talagang main effect niya. Kasi Oo, pag ininom mo Doc. siya, dadamay testosterone mo. Kung lulugo-lugo ka, lalakas ka. Kung lulugo-lugo kayo, kung mahina ang katawan nyo, mahina ang mga muscles nyo, lumiliit, di take something with testosterone, ang lalakas po kayo. Oo, Doc. Tamo? Hyper ba ako? Hyper. Naka-chocolate ka ba, Doc? Kumain ka ba ng chocolate? May ADHD ako. Pinagmamasdan tayo ni Kap. Kap, Kaya pwede na ba kami? Na-conscious tuloy ako tuwan-tuwa si Kap na sabi niya. Kap, baka gusto ka ding makita at marinig ng ating mga viewers at mga listeners. Yeah, okay. Ayun, okay. So, nandito lang po si Kap, nakaantabay. Huwag kayong mag-alala, si Kap pa rin ho yan. So, kami lang po yung Programa nagpresenta pa rin bilang po si ni Kap. Kap ito. Oo. Kaya nga, sabi ko kanina, di ba? Kap Peter Wasing. Alam mo yung gamot ko, Doc, pampahaba ng buhok. Ano yun? Yung side effect ng gamot ko. Humahaba. Haling gamot mo ba, Kap? Gusto ba ma-mention? Para sa... Wag na. Wag na? So humahaba, Kap, yung buhok mo? Talaga? Napansin mo? Pampalago, Uy, Kap, ng buhok. in the future, baka tanungin ko yan sa'yo, Kap, ha? Ibulong mo sa akin in the future. Kasi, by the way, ang pagkakalbo pala, ito, idagdag ko, by the way, may mga ibang lalaki na pag ang taas-taas ng testosterone, makakalbo. Talking about kalbo, ang senyales ng pagkalalaki kung minsan, kalbuhin. Kaya sexy yung mga bald. Kasi Ayan ang daw, Doc. ang baldness kasi is sign ng mataas ang testosterone, no? Okay, so Ma'am Cynthia, baka may tawag at tingnan ko lang muna tong chine-check ko yung gamot ni Kap. Siyempre, Sige, alam ko na. batiin ko, Okay. Doc, yung mga Okay. nanonood. Ma'am Christy Paleng, good morning po sa inyong lahat Good morning, dyan. good morning. Ma'am Christy. Ito yung mga regular na mga natin, Doc, mga listeners natin. Okay, so nandito pa rin tayo sa ngalan ni Kapitan Peter Wasing. Sasagutin natin po yung mga tanong nyo tungkol sa pangkalusugan, usapang medical, no, ni Kapitan Peter Wasing. At nandito kami ni Ma'am Cynthia. In the meantime, give Kap some slack, ika nga, no? Bigyan natin ng konting rest si Kap, kasi syempre, alam nyo naman, ganyan ho ang mga tumatanda. Ay, Binuking pa yung edad. Doc, may question dito. Sige, Good morning, Doc. Pakiulit nga yung sabi mong pwedeng gamot sa bulate. Salamat po. yung ivermectin po ay gamot po sa bulate. Bukod sa mga mebendazole, tinidazole, yung mga ganong-ganong mga anti-parasitic. Pero yung ivermectin, initially kasi yan, ay gamot ng mga vet median sa mga hayop, yung mga horses, o mga nag-aalaga ng mga aso. Alam nyo naman ang aso ngayon, halos parang anak na rin ng mga tao. Kaya inalaga ang mabuti para katabi nila sa bed. So, Pero, ikaw ba naman may hayop kang katabi sa bed? May bulate, gusto mo ba yun? Oo, Doc. Pero, di ba, Doc, parang pang-emergency din. Halimbawa, si aso mo, may sipon siya or something kung ano yung sakit niya. Oo. Pag wala kang panggamot doon sa hayop na yon, pwede rin yung gamot sa tao. Actually pala, ayan. So ilabas mo na, Ma'am Cynthia, yung knowledge mo bilang isang agriculturist, resource
speaker po natin si Ma'am Cynthia. So, napag-alaman na ang mga hayop pala ay pwedeng gamitin ang mga gamot ng tao. Yes, Doc. At inaalaw yan ng mga vet med at mga Opo, agriculturist. Doc. Actually, pag ang aso mo is medyo nagtatai siya, Doc. So, po pwede din etong si... Pwedeng bigyan mo ng diatab. Hindi, Doc. Ay, sorry. Pwedeng Yakult. Binibigyan namin sila ng Yung Yakult. mga probiotics, Oo, yung Doc. lactobacillus. Oo. O ano pa? Sa bagay, Ma'am Cynthia, what is good for the man may be good to the man's best friend. Yes, Doc. Di Diba? ba? Siyempre kasi tao na nga eh. Tapos parang yung sinasabi ko rin pala what's good for the buntis should be good to all. Oo, Doc. Kasi meron siyang dinadala doon, ano? Kung sasabihin, mapili nga ang buntis ay, bawal yan, bawal yan, bawal yan. Pero ito, pwede ito. Ibig sabihin, kung nakapasa ito para gamitin ng isang buntis, di mas lalong sa mga lahat ng tao, ikabubuti nila. Oo, Pero it Doc. doesn't mean na mabubuntis ka. Kasi vitamins lang naman yung mga yon. Di ba? Oo. Kaya nga kung minsan ang ingat-ingat tulad ni Ma'am Cynthia, napaka-ingat ng kumpanya nila, sasabihin nila, Doc, pag-aaralan pa kung i-recommenda namin yan sa buntis. Di ba? Parang... Kasi, Doc, si Pau de Arco capsule, baka kasi mag-contract yung ni mother pag ininom niya yon habang buntis siya. Tapos, pag naman nagpapadedi siya, baka madedi naman ni baby yung mga toxins na lalabas. Kaya maingat lang kayo dahil Opo, Doc. yung purity kasi ng product, parang yung pagkain din. Pero kung ito lang naman yung ko lang naman, ma'am, kung ikukonsidera mo na ang isang tableta, isang pagkain lamang, di ba kahit sa buntis din, ma'am, kahit papano, pagkain lang kasi ipaprocess pa naman ng katawan natin. Oo, Doc. Sige lang, ganun din kami kung minsan. Okay. Kaya kung ang classification po ng isang produkto ay pagkain, then wala po akong nakikitang dahilan. Pero maingat lang po kayo kasi porke nasa kapsula siya. Pero Oo, Doc. nakasulat kasi no approved therapeutic claim. So hindi siya gamot to Opo, start Doc, with. opo. Kung pagkain Added siya. nutrients po Oo. sa mga hindi natin nakukuha sa mga araw-araw. Halimbawa, kinakain sasabihin mo, natin. ma'am, pwede bang sabihin, mga buntis ba bawal uminom ng kape at uminom ng mga usong-uso ngayon, yung mga milk tea? Actually, Of course not. noong buntis ako, Doc, yan yung una kong tanong. Oo. Kasi, Doc, bawal ba akong uminom ng kape? Mahilig kasi ako magkape, Doc. Magkape, Actually, napag-uusapan na rin yan sa POG. So, kaya mga inatinan ko sa UPPGH na mga postgraduate courses. Napakagandang tanong yan dati at alam ko ng sagot. Yes, you may be allowed to drink coffee. Yun nga lang kasi, baka may iba na adik-adik sila sa coffee to the point na uminom sila ng mga 10 tasa, 8 Sa tasa. isang araw. Sa isang So, araw. Sa isang araw, Doc. Ang pag allowed buntis lang, ka, 4 cups a day. And yet, I know some people na umaga lang sila nagkakape. Pag buntis, di allowed na allowed. Kasi dito Ikaw sa ba? atin, Doc, malamig Kaya, Ikaw ba, Mang Cynthia, ilang cup ka a day? minsan nakaka 3 cups ako, Doc, Okay ka, sa isang papasado araw. ka pa. Kasi sabi nga dun sa UPPGH, nabasihan ko rin ng knowledge natin, sentro sila ng pangkalusugan at sentro sila ng kaalaman, ay pinaniniwalaan natin na tama yung rekomendasyon nila. Although, sa mga menopause o sa mga kababaihan na mahilig sa kape, mas mabilis po ang menopause. In relation to menopause, mas mabilis pong maging brittle ang buto because of the caffeine. Okay? Paano, Doc, kung yung kape gatas ang ilagay mo? Kaya nga, ang galing na kombinasyon yun dahil yung gatas, rich in calcium, so para ka na rin uminom ng gatas. Kaso ang issue sa Asian people, we have lactase deficiency, kaya kung minsan, nagtatai tayo sa mga lactose-rich food. Okay? Kasi hindi tayo sinanay. Withdraw na yung milk. Ang Pilipino kasi matibid pagkatapos mag-milk, pagka 1 year old na, 2 years old na, or at least ngayon, lately, nakikita ko, nagpe-fresh milk na yung mga bata, kaya Doc, tatangkad. May mga powder milk na rin sila. Ibig sabihin, hindi wini-withdraw yung milk. Don't withdraw. Don't stop drinking milk. Drink it as if it's water. Okay? Doc, merong tanong dito. Doktor, ma'am, Kap, ano ulit yung gamot para sa kalbo? Good morning. Minoxidil, daming nag-react pala doon sa yung side effect ang mas
So, Ay naku, Doc, in-announce madami natin sigurong yung Cytotec. nakakalbo. Baka may bumili na lang sa... Ay, by the way, pinaalala ko kayo, the Philippine government has considered Cytotec as an illegal drug. Illegal possession of misoprostol is against the law. At hindi yan nabibili, Doc, ng Hindi over-the-counter na dahil inabuso yan na pampalaglag kaya tinanggal siya bilang isang gamot na parang non-ordinary. Ginawa siyang prohibited drugs. Kasi ang dami talagang, yun ang paradox in this very Christian country, pero left and right po ang abortion. Medyo may paradoxes tayo talaga sa buhay. I think ganun talaga, may paradoxes eh. I believe in that, na may paradoxes. Doc, parang kanina pa tayo salita ng salita Oo dito. nga eh, Ang no? bilis ng oras. Tapos na ba ang oras natin? Ang oras Oo nga, na po no? natin is 10:57. So, sa ngalan, magpapaalam na ba tayo? Oo nga eh. Para bilis, makapagkape na ano, tayo. Doc? Kasi ganun excited, ano? Pero ang sarap ng strawberry, na Oo nga. pinapakita ni ma'am. Sino yun? No? Kilala mo ba yan, ma'am? Ikaw yata yan, eh. Baka Doc. pwedeng magpa-deliver ng strawberry. Okay. Sarap Doc. So, tapos na yung isang okay. oras ng talakayan natin sa usapang medical. nakaraos tayo. Oo nga. Pinabayaan tayo ni Kap. Actually, parang kulang ang oras, eh. Hyper pa rin kasi ako. So bukas, abangan po ninyo Oh, kami. yun. So, Itanong tuloy-tuloy mo lang. kay Doc Jose, 9 to 10 a.m. Abangan po ninyo kami dito At sa may RMC. guest yata. May guest tayo. May mga usapan. Tapos, series po. Since last time, ang naging topic ko what is the best pre-med to become a doctor? Di bukas, doktor na siya. Paano nga ba mag-diagnose sa isang doktor ang magiging topic natin? Plus, yung mga tanong nila. Napaka-interesting na naman, Doc, na Ay, talakayan talagang bukas. basta sa health, Oo. medisina, kalusugan, ordinaryong bagay-bagay dahil yan naman ang bumabagabag sa atin ngayon, So pandemic. sa mga Ah? medical student dyan, tutok lang po kayo bukas. Medical student, Madami nursing po student, kayong malalaman. Kahit mga paramedical courses students. So, magandang umaga po sa ngalan po ni Cap Peter Wasing at ni Ma'am. Cynthia Madrid ng Aldrich. Kami po nagpapaalam pansamantala. Abangan po ninyo usapang legal. Susunod na po si Attorney Avila at saka si Cap Wasing. So, Maraming makikita nyo rin lang. salamat po Okay. sa lahat ng mga nakibahagi sa Bye-bye. araw na ito. Abangan nyo po kami bukas. Feel na feel ko yung programa, no? Oo nga, Doc. Eh. May kayong padasen, itinaimas, Ken. Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Canadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, La Trinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University. Mabalintay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang vitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at takas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff.
Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasyalan sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Oh, ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Yan, Kakailans, maraming salamat po sa lagi niyong pagsuporta naman sa ating programa. Pero eto muna, iba muna ako, Miss Jen. Yung ating panahon ngayon, kung napansin mo, pabago-bago yan. Iniisip ko lang, ano bang sikreto ni Kapitan Peter Wasing? Bakit sobrang aktibo ka? Madali lang yung ating sekreto naman yan, ano? Katulad ng ating Pau de Arco Herbal Capsule. Yan yung lagi nating iniinom naman para at least mapanatili natin yung ating magandang kalusugan. Ito ang inyong kapitan ng bayan, Peter Umawawang Wasing. And this is Miss Janlyn F., your real estate consultant, na nagsasabing, Sa Pau de Arco Herbal Capsule, kalusugan mo ay garantisado. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Yun, ang ating oras, alas 11:04 na, naimbag ng pangal daw. Gawi-gawis, agyo-agyod, maptang dyan na kausun si Kidudyo namin. At ito mamuli inyong karami at karadyo, ang inyong KRNG, Peter Mauawang Wasing, para sa ating usapang legal, edisyon ng Lunes yan. At siyempre, kasama ko ang ating Agila ng Bagyo, natarakin na siglat ng abogado, Atty. Davila. Good morning, partner. Ay, good morning, partner, at magandang umaga. Naimbag nga bigat tayo amin. Medyo mainit ngayon, no? Oo. Pero kahapon, lakas ng ulan. So, happy Monday to everyone. Lahat ng nakamonitor sa cable TV, sa Facebook, sa YouTube, sa 98.7, Z Radio, at saka dito sa RNG Luzon. Yun. Okay. And soon to come, Highland TV. Yun. Abangan nyo yan, ang mga KRNG, ang ating Highland TV naman. At siyempre, ang ating programa, nandyan pa rin, kasama pa rin dyan. Okay, partner? Kasama ba tayo? Hindi, sasama tayo. Sasama na ni Boss Dobby. Bahala na si Boss Dobby dyan. Kung paano tayo isisingit. Okay, partner? So, wag muna yung binay ko. Oo. Kasi parang nabigyan tayo ng, may nag-notice na meron na i-file na pending case sa RTC. Sa La Trinidad. Sino nag-file? Hindi ko sigurado, parang
Basically yata. Hindi ko sigurado Pero since merong pending case, baka tayo makwan. Nagdi-discuss tayo ng pending case. Hindi pwede, ano? Hindi pwedeng kwan. Baka So, pwede tayo makontempt. So, ibig sabihin niyan, nasa korte na itong problema. Yata. So, in the meantime, dalawa muna sila. Dalawa muna. Oo, At least maganda pag na-settle doon, di ayos. Oo nga eh. Hindi ba mas maganda na dalawa na lang? Parang kon lang yan Yung sino ang magme-mayor at sino ang mag-vice mayor. Ang problema lang dyan yung sahod. O pwedeng hatiin na lang nila yung sahod. Makamuda nagsahod. Okay. Sa notibingay. At para sa inyong mga katanungan naman sa ating usapang legal, text po lamang yan 0999-3070-649 at sasagutin yan ni Attorney Ed Abila. Kanina, partner, hindi ako nakaprograma kanina doon sa ating usapang medical naman dahil medyo na-late tayo at galing tayo sa eskwelahan naman para sa mga modules ng mga bata. Ganun. Kaya yun. Ngayon, nandito na tayo. Hindi ka ba napagkakamala na apo mo yung kinukuha mo Kuminsan. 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 Apay apo mo. Apay apo mo dito. Ako na. Nakarkaro diya kitultulo na ka. Ay ha. Mayat ko man, nabuk. Yan, okay. At batiin din natin yung mga nanonood. Nandito na yung mga nanonood. Ibang ko lang nabati na nila kanina. Nandyan si Letty Gosgos, nanonood. Nandyan si Rain Gayaw. Nanonood sila. Sige. Maraming salamat po sa lahat po ng nakasuporta naman sa ating programa. At katulad ng ating nabanggit, yung ating text line, kasi kanina, baka akala nila hindi na tayo makaprograma. Ito po, nandito po kami ni Atty. Ed para sa inyong mga legal na mga problema. Ulitin ko yung ating numero, 0999-3070-649. Okay. So, partner, anong balita? Well, aside from mainit na issue dito sa local, tahimik naman dun sa National Front. Kasi dun naman sa favorite idol mo, si Manny Pacquiao. Bukas pa yung National Convention. September 8 pala ang National Convention ng kanyang partido. September 8. Well, so, pipiliin nila kung sino yung kwan. Mga bets nila. Barbarang magkaisa sila at maareglo nila yung gusot doon. Kasi itong si Presidente at saka si Senator Pacquiao, isang partido. Isang partido. So, abangan natin Pwede na si Duterte ang vice. Oo. Kung papayag siyang ang presidente, si Pacquiao. Win-win solution. Win-win solution yun. Kung papayag nga siya, baka naman hindi pumayag si Kibuloy. Yun nga. Pero magdidemandahan yata. Bakit naman? Sabi, libelous daw yung sinabi ni Manny Pacquiao tungkol sa kanya na psychologically incapacitated, sabi ni Manny Pacquiao, si Pastor. At ihahabla daw si Apo Manny. Ay, ganun. Oo. Ihahabla nila. Ihahabla ni Pastor ng libel. Sabi naman niya sa kanyang program sa Davao ba yan? Sa Davao din. Magkaka-probinsya sila, isa yung probinsya nila. Hindi, South Cotabato si Kwan South Cotabato si Manny Pacquiao. Habang ang mga Dutertes Davao. At saka si Pastor yata Davao din. Tapos si Manny Cotabato. Pero may mga nire-review akong video nung araw. Si Pastor Kibuloy, parang may mga pronouncement siya noon na ayaw niyang suportahan si Mayor Duterte kasi sabi niya maka-NPA.
Tapos biglang ngayon, hardened supporter siya. At ito, sabi ni Rain Gayo, good morning Idol Gap and Idol Avila, just want to ask, if it's legal, can we just split Benego? For example, GM of Baguio and GM of Benguet. May mga move dati yan, yung Baleco, di ba? Baleco? Oo, di ba yung Baguio Electric Cooperative na headed by Federico Balanag nung araw. Nung araw? To separate yung Baguio from Beneco. Hindi nag-materialize eh. Hindi siya nag-materialize. So, Ibig sabihin yan, may plano nung araw na... Oo, meron na silang move nung araw na i-separate na lang. In-oppose yan ng Beneco kasi ang nagbibigay ng income sa Beneco is Baguio. Oo. Kaya pag tinanggal mo yan, mapipilayan yung Beneco mismo. Kaya hindi natuloy. Hindi natuloy nung araw. Sino yung GM noon? Si Jerry Versosa. Siya pa rin? Oo, siya yung noon. Maalala ko noon, sila Tol Opiniano, yung mga core members niyan. Yung mga nasa Baguio Elderly Association, yung doon sa Bucaucan Road. Okay. Oo. Siguro maalala ni Mr. Balanag yan pag nanonood siya. Meron time na ganon. Na ganon ang kwan. Pero hindi nga nag-materialize. So, pwede naman gawin yan na Rain. Kung may maglilid. Kung may maglilid, no? At kay maraming salamat kay Brenda Nayangyang Kunana. Maraming salamat na Ma'am Brenda Kunana Kibuloy is Duterte's spiritual advisor. Yes, now. Oo. At kay 37 naman, good day po Kap and Attorney, valid ba DJ extrajudicial settlement nga awan pa'y notaryo na nakapirma amin nga persons involved. Baka ngamin adamang value iti agreement. Salamat po. Well, for purposes of validity and efficacy for the entire word to be bound by the extrajudicial, dapat notaryado yan. Pag hindi notaryado, that is binding among the parties lang. Pero pag may nag-repudiate, meaning pinanawan nan, hangkong pirma dayta, kunanan, pwedeng ma-invalid kasi hindi siya public document. So, nohang na notaryoan, wala, private document lang yan. Kung na may sangahang nagpirma, problema. Oo, wala na yan. So, dapat nung nag-extrajudicial settlement kayo, pinanotarize nyo kaagad. The validity na. Yun. Okay, galing naman kay 666 Cup, may ugong ang audio. Kuna naman. May ugong? Ugong. Hindi kaya dahil sa mas natin. Hindi naman. Pahinaan nyo na lang. Ayan. Pahinaan nyo na lang yung radyo kung may ugong siya. Galing naman kay 93, good morning sir and attorney. Anya ti meaning ti in para delicto. In pari delicto. Thank you. Well, in pari delicto means both parties are in fault. Okay. Dahil tagamin kat dati basic rule, no, demanda ka, you come to court with clean hands. Meaning, wala kang kasalanan. Pero kung minsan, dalawa kayong may kasalanan, di in pari delicto kayong dalawa. Tabla. Pareho kayong evil. Inyangay mo jay bagbagada nga virus? Ano ba yun? Jajay. Ultra-vires. Ultra-vires. Ang Ultra-vires Act, a Latin term for out of authority. Out of authority. And awanti authority nga mga ramid, jay inaramid mo. Okay. Ayan. So, Ultra-vires Act. Ultra-vires, awanti authority, jay inaramid mo. Ayan. Pero usually, this refers to corporations. Okay. So, pag director ako ng isang korporasyon, at may property yung korporasyon, binenta ko, na ako lang, without securing a board resolution, authorizing me to sell, yan yung tinatawag na Ultra-vires Act. Awan nga, ti kalintagak na agilako, pero inlako.
uray share mo di ay. Oray share ko, hanggang may lako, ta property ti korporasyon eh. Masabol nga da iti Board resolution. Board resolution. Tapno ilakom ti jay share mo. Ilakom, J property ti korporasyon. No share mo, mabalin nga ilakom. Oh. That's within your right. Pero no inlakom ti property ti korporasyon, then it is ultra vires. Awan ti legal basis, awan ti authority nga mang aramid dyan inaramid mo. Okay. Kung ano mo dito ni Rain, what can be dealt with in NEA according to Congressman Go? NEA started the chows in the Beneco. Chows. Nyati chows. Chaos, chaos. Chaos. Gulo. Chaos gayam. Gulo. Chaos. Ito naman si Rain. Sabi nga namin, may pending case. Hintayin natin. Baka next week, wala na yan. Di sagutin natin yan. Oo. Di tansa, di ugong ti radyo. Kuna naman. Pangit ti audio kung kuna na. Ewan ko kung baka sa radyo may problema ito. Andito po kami sa studio ng RNG Luzon. Hindi po natin alam kung baka sa radyo may problema. Ano saan nyo masita na po? Ano, bakit babawasan nyo na lang ti volume na di radyo yo? Kung ano naman tayo tunay ni 07, res judicata. Nalpasan. Nalpasan? Res judicata. Okay. So, Puro Latin terms. puro Latin. So, diyan na yung binay ko, res judicata. Jay ruling. Okay. Ang jay ko. Jay ruling, timay sa nga kaso, no nalpasan, iso diyan ag res judicata. Res judicata. Latin din yun. Latin din yun. Kung na naman na-editre ka, papay nga no imbaga ti may isang tao nga kurap ti may isang opisyal, ngawan mo ti ebidensya na, sospetsa na lang, ta kasurun na, liable ba di jay? Ay, when. Oo. Nag-accuse ka ti may isang tao nga performing a crime. That is already libelous. So, corruption is punishable by Republic Act 3019. So, no imbagam nga corrupt siya tao, ti bagbagam, nag-violate iso na ti graft and corruption law. No, suspitsam laang. In other words, awan ti naka-file nga kaso, sako ibaga nga corrupt ka, then that will really be libelous. Libelous. When you are accusing somebody nga nag-violate ti lintag, nga awan mo ti naka-file. Nga kung na suspect na lang eh. Awan, suspect lang. Suspect lang niya. Suspect siya lang. Di pa no sinuspitsada kang insaldam ti logan ti kumpanya, libelous di jay no awan ti ebidensyam. When, unless the police blatter. Di ba, at the basis, in other words, okay, hindi lang suspect siya, pero may dokumento na nagpapatunay na sinabi mong, hindi, actually corruption din yun eh, or agbalin nga estafa, qualified theft, etc. So, not the police blatter. Mabali. You're free. You're free. Because the defense to libel is the truth. Kasi ay. Kung na naman tayo na uray no ibasit mi sir, jay volume, isulat tamad kung na di tayan nyo kung na naman. Sige, okay. Mamaya maayos din yan. Kay 93 naman, kapin attorney, dapat attorney general ti Pilipinas, kas lang ang solicitor general gamin, ti makitkitak kung na. Nung araw, ang tawag doon, during the Commonwealth period, kat Attorney General. Iso ti kaslang Chief Legal Counsel, the Republic of the Philippines. Nung araw yon. Nung araw. Ngayon, dinivide yan. Yung isa sa Solicitor General's Office, yung isa yung Office of Government Corporate Counsel. Yun. So sila na yung mga abogado ngayon ng Republika ng Pilipinas. Okay. Kung na naman 41, in vino veritas. Nyaki mo diyan. Yun na ang hindi nakakayanin niya. Medyo pass muna ako dyan.
Oo. In vino veritas mat ka, pidi apapan ka Wild West. Kunano. Di radyo stasyon sa mga Veritas. Oo. Kapabayada ba kano ti power Jenaya, nga gapoin ti GM, iti may isang electric cooperative. Kadday, Jelintag. Ada jelintag. Dahito yung katawan, ti kinalaman na dahito yung binay ko ha. General question siguro Wen, pwede. saludsudan da lang dahito yun, no? Daba kano ti power tinaya. Nga gapoin ti GM, iti may isang electric cooperative. We are not talking no sino nga kooperatiba. Man. Daba. Dada. It's granted by a law that was passed in Congress and the Senate. So the power ti niya. Han nga supervisory lang. Control and supervision kung ano naman jelintag kami Control and supervision. And very clear mit jay ada jelintag nga the power to appoint is with NEA. So dito yung uray no anya nga ako dito niya. Uray niya dito yung electric cooperative. Uray jay Ilocos, uray jay Mindanao. That applies. Okay. Napantay ulat tamo dito. Uray no tayo nga uray no iwasan tayo nga saludsudan mat ti tattao. Basta no makulong kami ngini ka Peter. Agawit kayo ti Jollibee jay kulungan mi. Can the board supersede the power of NEA? In general. In general dito ya. Hanga mabalin ta da jelintag. Hanga mabalin. And because the board can only recommend ti agapoint NEA. NEA. Isumot lagay mo kunadang Wild West tatay. Dato iti kunana. In vino veritas kunana. In wine there is truth. Kasi ba? Ay, wala tanong na-artag kan ko. Ibagam amin. Wano reno. In wine there is truth. That's a lesson for us also. So nga no da tiket mo nga kwa. Ngagpudno kanyan. Ngagpudno. Aginom kayo. Ayabam ja Wild West. Ayabam ja Wild West aginom kayo. Doon kwan. Ibaga namin nun. Ibaga namin nun. Ay. Nga pala, yung ating liquor ban nga pala na nagbaliw. Ano na ngayon? Ang ating liquor ban nga pala ngayon 8 o'clock ng gabi hanggang alas 12 ng tanghali. Okay. Yan. Oh. Kung na naman ni 93 Cafe na attorney, ti favorite ko nga Latin praise kat Vini Vidi Visi Candilanda Esti Cartago kung na. Nya nga di Nya nga di. Ado gayam ti Latin nga kwati nag-eskwela ka ti Logat maadal mo dagito. Medyo ado. So ignorancia facti less ignorancia facti non excusa. Ignorance of the law excuses no one from compliance therewith. Dito nga Vini Vidi Visi. Medyo absenak sa di ko. Magadi may strumi data. Kuna naman ni 49, good morning Kape na attorney, legal ba dagday agilaklakong awan ti business permit na? Tanagado ti aglaklako dito ayan mi, mas adadu pa jay lako da, no dagday adda jay store na. Well, not that the power, the bagbagada nga police power of the local government unit to regulate businesses. And without that business permit, illegal. Jay negosyom. Mas lakas jay ti kahit na ibaga. Nating mo nagabugin ni Josie Angel, Gunana, Sir Cap, and Sir Attorney. Is it true that the owner of this is Chinese now? Ano yun, Josie? Ano yung kwan? Ano yung owner na Chinese? Paki-kwan mo nga, Ano kaya yung owner na Chinese? Oo. At kaya, teka, nagabumat kini 07 Clear TFB Live Cup. Ti radyo may ugong ang sound. Sige, mag-FB na lang tayo muna. At kaya, preparar lakama para ay... Ito yung audio. Nag-text din sa akin. Nag-text? Oo. Aurora Hill ka no? Apa dyan, Rurail? Maugong. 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 Bakit di talang ayan nyo? Mga pinatay danti.
Ojo tayo niya. Ay, kung ano ba, okay ito preparar la cama para ayutar. Nga dia. Tsaka mo, loko-loko din to, Mat. Sige, Wala. makinig lang kayo. Sige, pwede, i-text nyo yung mga alam nyo na mga Latin. Kung ano ni 83, apay no naka-status ko kano ti may sangalote. Tapos pinatakderan dati balay. Kathaan bang makaala ti linya, iti danom, kan kuryente, di balay. Bakati we ibagbagayo kat public land data. Okay? No adagamin ti dispute between two claimants. Usually until ma-resolve the dispute, handa kayong ikanti linya ti danom kan silaw. So malamang. Kung ano naman ni 74, oy, ang ating mga listeners in general na nagtatanong sila. Paano kung disqualified ang inappoint ng NAIA na general manager sa isang kooperatiba? Kunana. Well, the remedy is to question the decision of NAIA to appoint the manager before the Court of Appeals for grave abuse of discretion. Yan. EJ Korte. Oo, hindi mo pwedeng tanggihan in the meantime kasi valid until annulled. So disputum jay qualification ti may nga tao nga desisyon ti NAIA nga i-appoint, ijay ka Court of Appeals nga agdarum. EJ ka nga mapan. When? Okay. Check ko lang muna itong mga iba rito sa ating mga viewers naman. At para sa inyong mga katanungan, nulit po natin yung ating text line 0999-3070649. And Francis Francois Sian is watching, kunana. And Tina Balawas Mulintas watching you at Navy Base. Good morning po. Good morning sa Navy Base. And kay Ro, ano ba to? Ro Isa. In Basiti Radio, don't you hear it? Kuna naman. Sabi ni Mike, I came, I saw, I conquered daw. Sabi ni Mike Limbo. Ano yun? Yung kanina, siguro. Yung BDBCBD. Okay? Meron din ako French Ano yun? Di ba? Iche for sale. Yang hindi. Ice for sale. Iche for sale. Iche for sale. Oui. Ice for sale. Oui. When dia. No, oui. Pangkag CR. Pangkag CR. Yan. Ni 60, Vini VDVC, nasa pakete yan ng Yossi. Kuna naman. Nasa pakete ba yun ng Yossi? Kuna na. Yung alin yung. Okay. Nimot 18, kuna na. Pati dito'y Dominican, naugong. Kuna naman. Niya pa nga, naugong na kita radradyoyo. Kuna naman ni 93, Sir J. Vini VDVC, kat-kot ni Julius Cesar, meaning na, kat I came, I saw, I conquer. Yun din sabi ni Mike Limbo. Ayun. Jemot Dilenda is Cartago, kat-kot ni Senator Cato, the elder, meaning na, kat Carthage, mas annihilate. Okay. At least sila din ang nagsasagutan. At least natututo tayo sa mga listeners. Kay 07, good morning, Captain Attorney. The meaning of Bini, I came, I saw, I conquered. Okay. Ang ating oras, alas 11:30 na. At yung mga katanungan pala dito kanina, yung kay Doktor, yung mga ibang katanungan dito. Awan, madila taka, bialis ko, langan. Station tidangwa ko na. FB kayo, nag-shift kayo ti FB. Mag-shift na lang ko sa FB kasi sa FB naman walang problema sa FB natin. Palagay ko baka may problema doon sa ating istasyon naman sa radyo. The NAIA decision is equivalent to an RTC decision that only Court of Appeals can overturn the NAIA decision. The NAIA order is valid unless annulled by CA. Medyo correct na ta. Anya ti CA? Court of Appeals. Medyo correct. Anya iti kurang natapno correct nga usto.
Jay, Jay, tibay bagak lang, no? In file mo dyan RTC, madismiss na ta. Ay, kasday. Nasapol dyan ka Court of Appeals nga pan nag-file. Very specific, dyan niya lo. Ahan nga JRTC. Dapat ijan na yung Court of Appeals ti pagfailam. When? Okay. Kuna naman dito ni 35, good day, Attorney Mamingsan kat unfair ikas kastada. No si kaming legal ti papel, ti house and lot, tila sukimaten da, kat kasat no ngay dagdyan nagdadakil nga baleda, handa pa yung agbaybayad ti basura kan tax da. Nga no sita nga kompleto, baybayadan, si kamo ti paspasan da. Papasan da. Thanks, Kap. Kuna na. Yeah, yun yung, minsan, yun nga yung sinasabi, mas magandang iligal. Oo. Kasi, dun sa legal, ang daming requirements, tumpalam amin, nung ka nga makasurot, isupay ti rasunda nga di bagbagana, nga paginitan da ka, wano. Okay. Kuna naman na 81. Sir ka, pagpaiso, sir, naugong Trinidad area, kuna na. Yan. Mag-shift kayo sa Facebook. Mag-shift na lang kayo. Doon tayo magkita-kita. Kay 93 naman, attorney, anyang atano, aganami dagiti board. Kasla Pax Romana, ti Roman Empire. Di Pax Anyang Romana. Ang tiyak mo mawatan na gito yan. Di Pax Romana. Sige, ibagamon din. Di Pax Romana. Meaning namot. Aman. Pakikwaman 93 no niya diyan ay Pax Romana. Ta iso ti aramidan da. Kasla kuna nagayam kasla Pax Romana ti Roman Empire. Okay? Ngam electric level adi kanana. Ni 68 mat hello attorney and cap at daman damagak kini attorney. Anya makunam ije nagsao ti empleyado. Anya ti makunam jay nagsao. Empleyado kalaeng. Jay mismo nga empleyado, kan attorney din ng ibaga ti apay dakaw lang ada ti latag na, kan din ng ibaga ti apay manometrum. Sakat 30. Anya ti makunayo dito attorney and cap. Ada ba mabalin nga may kaso ti kasta? Imbagada. Hindi the first niya ko na. Empleyado ka lang. Empleyado ka lang, niya iti may kaso. Kas pangarigan no yung bagada kanyak nga sika Peter. Hanggang nga so, templado ka lang. No kunana kanyak eh. Panlalait actually. Panlalait di ay. Pero you can only go after him or her nga nagibagadita damages. Pero awan ti criminal offense na. Ahamot nga libelous di ay. Awan ti criminal offense na di ay. Awan, empleyado is a statement of fact. No talaga empleyado ka. Okay. So, I want the imputation of a criminal offense. So, empleyado ko lang. Okay. Uray no impabasol mo ti may isang empleyado or may isang tao, hanamot lang si ka maidarom ti libel. Awan nga rod ti imputation of a criminal offense. Though kahit mo take the room, it will be a civil case for a violation of Article 19 of the new Civil Code, the Human Relations Article. Okay. Nga you should treat everybody with fairness, justice, and good faith. Diyan lang. Danyos ti mabalin. Ano pa yung mga pinag-usapan? Jay may sa kunadang apay dakaw lang ti adda ti latag na. Apay ada bakaso na dito. Again, parang tanong lang Siguro in the heat of the moment, madidyo pang tinggag. In the heat of the moment, it might sound insulting. Ngam no, ininsulto lang ti laban, the minimum case is unjust vexation. Because unjust vexation is a crime that is irritating to the senses. Anything irritating to the senses, unjust vexation di ay. Okay. But no panunot yung kat the libel awan. So the best recourse ijay kat civil case for damages. Civil case di. When Okay, diyan may. Ti narigat baka babae jay nang ibaga nga apay da kayo lang ti dalatig.
Madi. Madi. Apay manutimetrum, siya ka 30, kung na naman, siguro wala na ito. Referring to the size. When referring to the size. Sumbatam nga, dreaming nga, about 30 meters. Awan. For criminal purposes, awan ti maikas. Okay. Kini 85 mat kape na attorney, naka-mobile kami. Mauling yung audio. Kuna na. Okay, sige. Kuha na lang tayo. Mag-Facebook na lang. Kay 84 naman, good PM, good morning Kapkan attorney. Pati mo to yung radyo, nagugong. Makadita istasyon, ti ada problema. Reception na, kuna na. Okay? Pati lagi ti radyo ti Jeep, ti Pingat Dreamland, dito magsaysay. Nasakit lapayag piman. Isong inidapdan ti radyo da, kuna naman. Ini. Pingat baka da problema kagpay sa radyo niya. When. Kuna naman ni 83, kanya mo ti opinion ni Apo Abila panggap di investigasyon ti Senado, panggap kini Lau. Sino nga nilaw jay Undersecretary ti DBM nga gimatang ti PPE face shield, face mask worth 8 billion pesos. Okay. And they bought it from a company nga identified with President Duterte nga whose capitalization is only 600,000. Kaya, siyempre, data Blue Ribbon Committee, ijay Senado, obligasyon da nga gimbestigati anything that is anomalous nga makita da when it comes to governance. Okay. So, that is well within their rights. Isong arod nga separate ti bodies, tano the check and balance. Yeah. So, Nilaw was a former undersecretary, taga Davao mat daytoy, lawyer daytoy. And then, jay contractor, jay naggatangan da, is also from Davao, yang sa, ang kamuti nalipatak tikwana. Anyway, let the investigation continue. Kasta ti role ti Senado eh. And binabati rin natin, Bob Alba is watching. And Jovelyn Ponso is watching. Naungor di Radyo Kap. Kuna naman. Okay, dito tayo sa FB. Kay Jella naman, hello Kap, Sir Avila. Halos 7 months and Brad ko JLTO. Bagyo until now. Awan pa iti sahod da. 7 months. 7 months. When masyanak man ta, adamot piman ti pamilya na. Agpasahod ka no iman jay superior da. Ngam isudang nya dato yan. Ngam isudang kanayon ti operasyon awan piman. Baka job order sila. Anya nata ti category na. No regular employee data, adati budget na data. So dapat regular ti sahod. Ngam no job order, kasla nga contractual. Siguro kitaan nyo dyan status na. No inya. No 7 months. Tiyamo, inikad na ti job contract mo. Ibagam ta kontakan tayo ni Director Francis Almora. Saludsudon tayo. I-text you dyan agan ta. I-forward tayo kanya na. Okay, yan. Naragsakdan no dati may tidad kanya da nga gulay. When no dati tidad ti tattao kanya da. Iso nga kananda. EJ Barracks da. Please help us po. Oo nga. Pero bakit kaya ganun ang kwan? Siguro, Hindi regular employee siguro yung tao. Oo. So, ang gawin po ninyo, hindi ko naman partner. I-text na ko I-text na kanya, muno kanyak jay nagan jay tao, niya ti position na, and then i-forward me kini Kap Peter, kini Director Francis Almora, ta iso ti Regional Director. Okay. Ti CAR dito and the Regional Director cover na ti LTO. Yan. And kay Josephine Balisan, kunana, good morning Kap and attorney, listening your program. God bless always. Kunana ni Josephine. Maraming salamat, Josephine. Josephine. And Emperador Tagumpay is watching. Maraming salamat. Kunana, Kap, matmadlaw ko lang. Nung ay malpas programa da, kat banarbarmatan ti programa mo. Kunana ba? Yun ang hindi natin alam. Hindi balit, i-check natin yan sa technical problems. Sa studio. Pax Beneco kat Beneco Peace. Inimbentok lang dahil ang term. Kuna naman. Dito ini 93. Oo.
Pax Romana kat blood compact ti both parties tapnuhan nga na biyak J Batu. Win-win solution nga rod. Win-win. Okay. Pwede naman ano? Mabalin. Anak no dya peanut brittle kami na. Ano yan? J Romana nga peanut brittle. Nagsaw ka kap. Maawan di ugong na. Sikan sa mo ti grounded. Kunan. Nagsawak ka no kat maawan di ugong na. Mark, may ugong ba dyan? Wala, no? Wala naman. Okay naman tayo dito sa studio ng RNG. Yan. Okay naman kami dito. Baka sa radyo may problema. Galing kay 7-4, paano na ang boto ng 7 director favoring the other? Ano ang implikasyon ng boto na yan kung meron man? It's a majority vote. It's a majority vote, whatever. Kaya lang, sinasabi natin, whatever decision ng board, sinasubmit pa rin nila sa NEA. So, that is still a recognition of the power of the NEA. All over the country, Okay. Kuna naman 8-0. Halaka, attorney. Kuna naman. Halaka, abaya. Abaya. Abay niya problema. Niya di problema ta. Legal bang imbestigaran or i-audit ti Philippine Red Cross? Private organization. Yung Red Cross? Oo, kaya hindi mo rin pwedeng i-audit. Medyo nalipatan sa niya po President Duterte nga you cannot audit a private organization. So yung PRC, Philippine National Red Cross. Pribado. Non-government organization yun eh. Hamo nga mabaling nga ipa-audit. Hamo mabaling. Tagpa-audit kanya da, donors, internal audit, etc. But that is within themselves. Kasla ko no ada ko mati korporasyon ta. Ipa-audit ni Duterte yan. Dati ultra bires. That is not within his authority. Kuna naman dito ni 84. Diyan nga ibagbagan ni Senator Ontiveros nga nakatransaksyon ti gobyerno kada jay wanted person ti sabaling nga country, madiba di jay? Jay may isa, jay supplier sa wanted jay Taiwan eh. So, of course, that destroys the credibility of the person. No makaluko iso na dya Taiwan, di lalong makaluko dito yung Pilipinas. Tapos lakas siya, iti implication na. Nagabumat kini 1-0. Good morning mga sir. Jay Churi ni Montesquieu. Tinang ibasaran tayo, ti political structure tayo. Idi kami nabasak di book na nga Spirits of Law kat mayat. Okay. Jak nawatan tayo binasak. Congratulations. Mayat, jay theory nga kunam. Nyang di Montesquieu. Ang gumutam mo. Man, Montesquieu. Ado ti assignment tatata nga birokan da kita i-deteksyo Tagiti. Yung ating mga listeners at viewers ngayon yung nabaliktad. Nabaliktad. Tayo ngayon ang nakaka-adal kanya da. Ganda yun. Naugong ti radyo. Kunana, baka di istasyon. Thanks Cap. Kunana, sige. Kunana mo ti 7-4. Idi lumablabas na yung boto ng majority. Useless din dahil niya pa din ang masusunod. Useless ka no di butos ti director ta timot lang masurot ka dimot lang ada jingato. Yeah, actually kasi i-overturn naman lang eh. I-overturn na. Kuna naman nituan mayatan ti Ojoyo Kap Attorney. Thank you. Okay, ayos na. Okay na, maraming salamat sa ating 98.7 radio. Kay 81 naman, kung nagtataka kayo, naririnig niya kami sa radyo, kanya lang, wala po kami sa radyo. Wala po kami doon. Hindi po doon kami nakaprograma. Nandito po kami sa ibang istasyon sa RNG Luzon. Kaya kung napapanood nyo kami, nakikita nyo kami, iba yung setup, iba yung
Iba yung Ano bang tawag kwan. dun sa kwan? Naka-hook up tayo. Naka-hook up tayo sa 98.7 Zay Radio. At maraming salamat po sa ating management naman ng 98.7 Zay Radio. Yes. Yan, minmayat ti OGO. Okay po, kung ano mo na 81. O, siguro naayos na doon sa ating stasyon naman. Oo. Kung ano naman dato'y bagay ni abilang mayor or congressman, tamo na ti batas na. Niwasing bagay naman nga councilor, tapno ada announcer tayo ije council. Salamat, Apo. Pag-isipan natin. Pag-isipan natin. Baka naman pwede. Tapos ti vice ta ni Dobby. Mabaling nga pa. Vice Lord Aklangan. Vice Lord. Siya ako na ti Vice Lord. Man. Kini 93 mat cap clear rin ti audio dito yung radyo. Idi na buyak. Ayun, thank you. Pala, galing siguro talaga sa studio. Oo, idi na buyak ki JPTB. Legal nga uditan ti ko at ti PRC. Nalipatak lang di Republic Act kunana. Legal nga... Legal ka nung maudit iti PRC. Nabuya na ka no. No, at that transaction with the PRC with government. Oo. Then government can audit on the part of J transaction ngayon. Pero as a whole, handa nga mabalin nga auditan data. Hanga mabalin. Hanga mabalin. As pangarigan, ano bang NGO dito sa Baguio? Yung BBPCAG. Oo. NGO yan eh. Hindi pwede. Hindi mo pwedeng sabihin sa kanila, pakita mo nga yung libro mo sa akin. Saan galing yung pera nyo? Kasi kung kuna, pwede ito kastoy ti ginastos yun. You cannot do that. Tapos pangarigan ko may bagam di RNG. RNG or kita Society of 10 Outstanding Citizen. NGO din naman yun. NGO din yun. Hindi mo pwedeng sabihin saan kayo kumukuha ng pera, saan ng kwan. Okay. Kung ano naman ni 18 Cup, mayatan talagang sikat grounded. NK80 naman, hindi po sa attorney. Yung nagbugkaw sa Bineco po, kunana, nagbugkaw. Hindi ko alam kung hindi namin alam mo yung nagbugkaw ka, no? Nagbugkaw ti empleyado ka lang, kunanan sa. Well. Basta sa amin, as far as the law is concerned, awan ngay. Uray no sino siya nagbugkaw, awan ti criminal liability na except for civil action for damages. And the minimum, like I said, no, talaga kahit mo ti criminal, unjust vexation. Yun lang yun. Okay. So, awan, di maikwato yun, di nagbugkaw, no nyaman di nagbugkaw. The subjective kami nagbugkaw, no talaga napig sa boses mo. Adoti kwa dito factors. Iso nga kunak nga, if spoken in the heat of the moment, di kwa. So, ti aramida mo dyan, no binugkawan na ka, bugawan mo. Wala. Kay Jilan, kung na naman, kapan ko na nawatan di explanation ni Sir Abila about LTO Baguio. Pakiulit. Hindi, yung... hire lang J. Brad ko, idi February kap, nga madik amo, no, anya ti status na gayam. Masapol ma'am tayo di status na. Tano, hinarda as a regular employee, then, compulsory nga agsweldo na ta. Compulsory nga agsweldo. Ada ti budget ti LTO for plantilla positions nga kunada. Di ba? Pero no, hinarda as job order, although ang alam ko wala nang job order sa buong gobyerno natin, then or contractual, masapol maamuan tayo, status na. So Jilan, i-text mo sa akin para mai-forward namin kay Director Almora. Director Almora. Julius Kumayo is watching. Maraming salamat, Julius. At siyempre, dyan sa lahat mga nakikinig dyan sa ating Binemo, magandang tanghali po sa inyong lahat. At alam ko, nakikinig dyan eh. Binabantayan tayo. Ay, kaya ka grounded kanina. Kaya ako grounded kanina. Nung nakita ng wala, oo. Pinabalik na nila. Pinabalik na nila nung okay. Kung na naman din 7-4, anong payo nyo na dapat gawin ng
Ito, katulad nung nabanggit ni attorney kanina, nasa korte na po ito, no? So, hindi na pwede kami mag-advise kung anong gagawin ng dalawang nakaupo dyan. Pero in general, di ba? Go to the Court of Appeals. Oh, yun lang yun, ano? Nga mapay, no, adati kasi, sino nga itagdaro? Dahil tama na yan. Any person who is interested, so either member, consumer, Tag-file the case. or the person affected. Okay. So, hanga mabalin nga any other person. Nasapol aglantad ka, no, si Kadiyay, then do not delegate it to somebody. Okay. Si Kanti mang question. Kung na naman ni 3-5 Cup, ay na ba di office ni Atty. Ed Avila? Toy, Sonville Condominium, toy Bucaneg Street. Noon, di yan ay Ligarda niya. Ligarda. Ligarda, adati agpauli dyan nga kalsada. Men, di Bucaneg di ay. Nya di hotel nga dyan? Trouble Light. Trouble Light, oh. Sino makimbagi? Ni Doc Willie. Oh, Doc Willie. Oo nga, mahina tayo kay Doc Willie ngayon. Oo nga eh. Alas 11:52, nagabukin ni 93, sir, dapat illegal immunity ti member ti simbahan. At ang amin din ang buyak di news, nga rapist, nga padi, kat awan mo ti kaso na, naialis lang ti sabaling nga simbahan. At dapat ti complainants, nga awan ti nangyari. No nangyari dito yung Pilipinas, then awanti immunity na just because he is a member of the clergy or a member of the church. The law applies to him. The revised penal code, no rape data, then he will be prosecuted for rape. Okay. Jay pagbagam siguro nga nayalis lang, ijay sektada. Siguro kastamot tiramidon da, dati kaso ko't ialis da from one locality to another. Okay. Nagabungot kini Joshua Arumin. Good morning, Kap Attorney. Last Sabado, no anak ka nagkamali. Inbaga ni Congressman Gung Awanti Power, tinaya, nga agapoint ti General Manager, ti Cooperative, ngam inbaga ni Attorney, nga naya ti Ayanti Power. Sino nga tatiusto? Of course, the congressman is entitled to his own opinion. Pero si tayo, based on law. Based on law, it is the NEA. The Memorandum Circular 3517 nga ibagbagana, ket guideline laeng data. Nga pinagpili ti opisyal ti kooperatiba. So, if there is a conflict between the guideline and the law will prevail. Yan. Okay. And Gregorio Giang is watching. Maraming salamat. Jules Cayong, good morning, Kap Attorney. Watching you here at Kilometer 3, La Trinidad. Thank you. Kumusta dita Kilometer 3 na traffic? Na traffic nga ron. Tatay, man. Sir, dapat yun na pala yung kanina. Datoy mo't nagabugin na 8-0. Kaya naging controversial. Nagalit ng attorney ng Beneco sa isang empleyado sa Beneco. Sana mag-sorry na si attorney. Baka mamaya yung kasuhan pa. Kung na naman. Okay? Oo. Pero hindi kami yan. Oo, hindi yan. Oo. Hindi. Whatever. Dito, di win-win solution nga kung nada. Meron nga palang nangyari na merong isang radio station dito sa atin na nagkamali ng post niya sa Facebook. May ipan ba yun? Yun ba yun? May libel ba yun? Wala eh. Wala? Walang libel yun? Walang libel yun kasi kung nirectify ka agad, nirectify ba nila yung kamali nila? Owen, inayos na. Inayos na nga Dagos, nag-apologize, o nagsabi na it was because of an error or an accident, then you cannot file a case for libel. But even if hindi sila nag-apologize, even if hindi sila nag-rectify, walang kasong libel dun eh. Walang kasong libel. Adati imbagada nga ng ibaga, hamod nga isuti ng ibaga. Owen. Oo. So again, babalik tayo sa civil case for damages under Article 19 doon sa Civil Code. At the same time, kung member ng kapisanan ng broadcasters ng Pilipinas, yung radio station, pwedeng disciplinary action
Pwede rin sa National Telecommunications Office yan. Yan yung mga kwan ng options. Kay Tuwa naman, kunana, good morning Kap, attorney, apay mayat J. Kaskastani, attorney Torson. Kung kontraan na J. COVID-19, kan vaccine, J. YouTube, kat saan man nga doktor, isuna. Kunana, saan ka nung agpay suday to COVID, kan vaccine, kunana man. Freedom of expression. Oo. Pero do not believe in people who are not experts. Abogado ng agdok-doktor kat madiyan. But again, hantayumat nga maipagil nga ibagana jay belief na, because that is covered by our freedom of expression guaranteed by the Constitution. Pero sa part ko, partner, naniniwala ako na may COVID. Oo naman. Naniniwala ako sa vaccine. Oo naman. At doon sa mga hindi naniniwala sa COVID, sa hindi naniniwala sa etong vaccine natin, baka mahuli ang nasa huli ang pagsisisi. Pangasiwa po, mamati kayo. Meron po si Dr. Revilla dyan si Ruel Revilla, na meron siyang 3 pasyente ngayon na ill-advised. Kasi ang advice yata ng doktor nila, uminom lang ng ivermectin ba yun? Okay. Tapos ang advice ng doktor nila, huwag magpa-vaccine. Now, serious condition da kano ijay kwa. Ijay hospital dito Baguio. So I think, 'di ba? You should go after the doctor also for an ethical practice no kasi. Apay nga advicean na although vaccination is voluntary. At saka partner, maawa naman tayo sa ating mga health workers kasi unang-una sa totoo lang po, meron sanang gagawin sa akin sa isang hospital. Hindi naman na ito grabe na problema. Kanya lang, nung nagpunta ko sa hospital, partner, wala akong nakitang hospital na may bakante. So, yung ipapagawa ko sana, hindi natuloy. Na-postpone yung ipapagawa ko. So, ang ibig kong sabihin po dito, puno na po ang ating mga hospital. So, mag-ingat po tayo. Private and public, puno na. Private and public, puno na po. At hirap na po yung ating mga doctors, mga nurses. Pagod na po sila. Kaya sana po tulungan na po natin sila. Sundin natin yung mga health protocols para sana hindi tayo umabot sa tent hospital wards Di ba yung nasa tent na yung mga pasyente o kaya sa ibang lugar nasa kotse na lang doon na ginagamot sa mga kanya-kanyang sasakyan yung mga tao. Yun. Kung na naman din 7-4, mukhang hindi na natin mahabol to partner kasi mga text ng ating mga kababayan naman medyo nahuli na wala na tayong oras. Hindi ba nakakaya na maski appointed ang isang tao kung disqualified naman ng isang appointee? Okay lang sana kung qualified yung isang appointee ko na naman. It is not up to us kasi to judge kung disqualified o hindi disqualified ang isang aplikante. Ang nagde-determine yan yung appointing power. Okay. Yung appointing body. As far as the appointing body is concerned, qualified siya. So, ano nga yung remedyo? Ang remedyo mo, punta ka sa Court of Appeals para i-question mo yung appointment na hindi siya, according to your perception, hindi siya qualified. Pero, ang appointment niya will be valid until annulled by the Court of Appeals. Puro ang tanong dito tungkol sa general manager. Hindi na po namin masasagot. Unang-una, wala na rin po kaming oras. Hayaan nyo po at sa lalong madaling panahon, ipagdasal natin na sana maayos na yung kusot. Kasi apektado tayong lahat Oo. So, alas 12 yung punto na, partner. Baka meron ka mong gustong idagdag. Pasensya na po hindi na namin mababasa yung mga ibang text nyo rito. Maraming salamat po sa lahat na nagpadala ng kanilang mga opinion. May mga katanungan. At siyempre sa lahat ng mga viewers natin, partner. Okay. Once again, salamat. At nagyamang kami jay pagdingag yung kanyami. Hopefully by next week we can continue answering your questions. Sige. Palampasin lang natin kung yung mga pending na issues. Then we can go back. Okay. Okay.
Ayos. Sige. Antabayanan ang ating Dungo ng Bayan kasama ang ating Mr. Organo, Patrick Alcedo at si Dungo Mary Perkins Langbawan sa kanilang programa. Kami po ang inyong kausapang legal, Peter Mauawang Wasing. And Ed Davila. Yon, Diyos tiyag ngina, katatay amin, pada-pada. Thank you.